Magandang araw mga boss. Bali, ito na yung continuation ng spray gun. Gagamitin ko na sa pagbabarnis ng pintuan. Ito mga boss yung pintuan na babarnisan natin. Bali na sprayhan ko na ito ng sanding sealer, saka namasilyahan ko na rin ito at saka naliha. Papatungan natin ng isa pang sanding sealer para bago ito lagyan ng wood stain. So ito na yung pinaghalong lacquer thinner, lacquer flow at saka yung lacquer sanding sealer. Bali yung ginamit kong measurement dito yung sa lata ng Alaska na 140 ml. Yung sanding sealer, tapos yung thinner ay 35 ml and then yung flow ay nasa 15 ml lang. Pagkatapos nating isprayhan, ipapatuin muna natin ito ng 15 to 25 minutes bago natin lihain ng 120. Pagkatapos ng 25 minutes ay lihain na ito, at pagkatapos lihain ay punasan ito ng basahan para malinis. Bali yung wood stain na ginamit dito ay yung Bronco na color cherry. Sa pag-apply ng wood stain, ginagamitan ito ng brush, and then yung pangbuli, yun yung tela na binilog saka binalot din sa tela. Ginagamit ito para mapantay yung wood stain. Disclaimer nga po pala, hindi po tayo professional na barnisado. Sisimula pa lang din akong aralin ng pagbabarnis. Katapos nating i-wood stain ay ihanda na natin ang gagamitin natin pang spray na sanding sealer, thinner at saka flow. Bali, dalawang beses natin tong inisprayan, o dalawang mano ang tawag nila, bago ito lihain ng 240. Ang nangyayari kasi pagka niliha mo agad sa unang spray, na kakayod yung wood stain, kaya dalawang beses ko muna siyang ini-sprayan.
So pagkatapos nyong ma-sprayhan ng 2 beses, lihain nyo na ito ng liha na 240. Kung gaanan nyo lang yung pagliha, huwag nyo masyadong isagad. Paputiin nyo lang yung paligid ng kahoy. Pagkatapos nyo maliha, punasan ito ng basahan. Siguraduhin nyo mga boss na wala nang mga alikabok para pagka inisprehan nyo na siya, malinis na, saka maganda yung magiging resulta. Ito nga palang inispray natin mga boss ay meron na tong clear gloss kasama ng mixture natin na sanding sealer kanina. Lagi po natin i-check yung paint cap, baka may mga liquid na lumalabas na dun sa gilid. Punasan po natin ito bago tayo magsimula mag-spray, baka pumatak ito sa project natin. Pagkatapos po nating ma-sprayhan, patuyuin natin ito ng 30 minutes, ay lihain na natin ito na gamit ang 800. Pagkatapos maliha at punasan ng basahan, isprehan nyo na ito ng pangalawang patong ng clear gloss. Ang gamit po natin dito ay Boysen Clear Gloss Lacquer. Ito nga po pala yung mga price ng product ng Boysen na nabili ko, saka yung wood stain na Bronco. Ito na po yung ating finished product. Ayun po mga boss, hanggang dito na lang po yung ating video. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para maging updated kayo sa mga susunod nating upload na project. Maraming salamat po. Oh yes, Daddy!